Thank you. Ila. Kaya ka kanya. After basketball, lafang. Karita ko na naman yung salad tapos may kakain. Ito ko lagi. Hindi, tsaka pag ganda namin na. Karita ko ng salad. Kaya pakarami sa kanila ko. Ako din. Here at Shakey's. Very good. Thank you. Ila. Thank you. Yeah, mami. Mami, na ako dyan. Thank you. Makakal ka. Marunik bagnyam ki. Para si Hachas. Kaya na. Kalel. Delo. Dia may manok. Yeah. Ren. Yeah. Hindi mapali ako. Bakit? Bakit ako yung ano Gilid na nito ka. Berapa? Buat apa nasi?
Oh. Uy. Butter food. Kilo niya anak. Lala. Mamaya. Mamaya po. Yun. Ano tagay-cut? Kabalo ta. Huwag ka mas-poros ka. Pero mga kanya ka. Di na may ratsusuya ka? Umaga nun. Mahal yun. Yeah. Mamangin mo. No? Sa buo. Ayun, ayun, ayun. Rice ah. Oh, pizza. Pizza baby, pizza baby, pizza baby. Subo.
palang pizza. Sina. Alam mo. Swap mo na. Kaya kung hindi ako pumagsina. Bilambit ako mo. Nandiyan nga kimbang si Bob sinabi kaya, di ba? Baka ba dyan ang kailan ko? Hindi ako pagal ko ngayon. Alam ko pumagsina. Sina ako. Nam. Ang lakbagin mo eh. Nam, chicken. Chicken. Gago na, ha? Kinisa. Ay, larito dito mag-o. Kaya ka po ito. Basta mo ko. Basta yung ating sa'yo. Ang kamo ba? Kaya ko aatin man. Pero mo pa man kabab. Wala yung bawal ka. Kasi mami sa latas. Bangak sali. Maya pa ni bawal. Dakal magtinda. Chicken wala. Uy! Uy! May mo may guide ka ba? Ako singsing. Kalel! Good na. Asin. Chicken. May uni dapat? Yan po ang good. Alam yan. Wala pa. Ano ba may pagiging pineapple? Hindi nga ng pineapple. Diyan maasin niya, bro. Dito ko na sipon lagi. Nanti kang darating. Diyan mo niya kaya, ano na yung sultang mo. Wait, diyan mo niya ang big. Dirty lang ito. Huwag mo lakad pa lang. Ano? Lemon. Lemon.
O, Ay. punasan Venus. Puro, ika. Para ako na rin. Itong kulay blue yan, no? Ang kulay blue. Gulo-gulo, may malak mo din. Dila, may Oo. Paspas may kini. Meron ba? Kabiran may kini. Yan, pwede na kanya. Kaya ako. Higa. Tulak niya mo. Aray. Mag-open kami ng laruan ni KALEL. Hoy! It's an egg! It's an egg. May egg siya, egg. When you open it, what's inside? Hoy? Ano yan? Open mo, open. Ano? Open. Sige, open yan. Chin. Open. Open. Wow! May laruan si KALEL. Tiki. Tan. Ang dami niya laruan na ganito, guys. Solid. Stock yan. Nung nasa tummy pa lang siya, binilhan na siya ng daddy niya. Kaya ngayon niya binubuksan. Thank you, daddy! Say thank you, daddy. Thank you, daddy. Open. Akala niya meron pang laman. Lana! Open. Laman. Kakauwi lang namin. Sobrang nakakapagod yung araw na to. Sobrang Ay, tingnan nyo guys, oh. Meron akong sugat dito. Kasi si KALEL, na ganyan niya. Ayan. Kakauwi lang namin. Nag-basketball sina Roan. Sina RK, tsaka yung mga barkada niya. Kasi may liga na sila. Nagpa-practice sila. Sumama kami kasi wala lang. Ang ganda pala doon. May swimming pool. Sa Beverly Hills. Sa Beverly 120 per head. Wala nang entrance, basta per head yon. Tapos yung cottage 1, 2. Tas yung iba yung kung anong presyo. Pero ang ganda kasi malaki yung pool. Tsaka mukhang malinis. Yan. Baka mag-swimming kami doon. Sasabihin namin kina lola namin kung gusto nila. Naku guys, tingnan nyo naman ang batang yan. Nakapunta na doon, gumawa ng paraan. Yung inaapakan niyang yan is doon talaga yan. Ayan, kinuha niya, binaba niya para makapasok siya. Ewan ko lang kung di siya mahulog. Bahala siya dyan para alam niya. Sa susunod, hindi na niya gagawin kung mahuntog siya ngayon. Pero sana wag naman. What are you doing there? KALEL! Naro, hulog ka. Bug ka kanya, Naro. Hulog ka kanya na. Mahulog ka kine. Naro. Daddy, lalala. Naro, Diyos ko. Diyos ko, Lord. Ay. Anong ginagawa mo dyan? Hoy! Baba ka na! Makanano ka may kalugkin! Bala ka pag may nakbagin malanting babo mo!
Sarado ko na. Bye-bye, Kalel! Wala na po si Kalel. Nagtago na po siya. Bulaga! Kiki! Wow! Kiki! Oy! Masisira na yan. Huwag mo nang hilahin. Masisira yan! Hara, Kiki! Wow! Hoy, baba na, baba. Kiki! Wow! Hara, mahulog ka, hulog ya. Baba na ka, baba. Hoy, baba na ka. Baba ka ni. Lalo, toyo. Oh, get me. Baba na ka. Hara, hulog ka, loko. Pag may hulog ka kanya, no. Wow! Ilaway! Bye-bye! Bye-bye! Sinasara niya mag-isa. Bulaga! Mulang! Sige, loko, masipit ka kanyan. Bulaga! Mapiyalong yung dili na. Pero muna nakabuntok kayo niyan, loko. Buro na ba mamasara? Bulaga! Baba na ka, baba. Ilawayak! Bro, hulog yun. Bro, bugyo. Mahulog yun kanyan. Ano ka? Baba. Oy, baba. Baba. Hoy, baba na ka. Baba ka na, baba. Namburin mo. Bye-bye. Ba! Ay nako, nandyan na naman siya. Nakaakyat na naman siya. Di ko na malaya. Nasa taas na siya. Ayaw na niyang umalis dyan. Naku po. Kalel! Open that! Pero! Bulaga. Silip-silip ka ba mulo kung may daya kasing kakanta. Muna ka puntak! Nakababa na po si Pogi. Ayan po yung tungtungan niya. Akyat na naman yan. Yan na po yung hideout niya ngayon. Mamulang! Aro, hulog yaro. Mulong! Au! He! Beautiful eyes! Belat! Bubulong ka na. Mahulog ka kanya, loko. Bahala ka. Tata! Yabang!